Ang ginagawa mo dyan? Nagpapalamig. Oh, kaway ka dito sa vlog natin. Oh, tatayo ka na naman. Saan ka na naman pupunta? Diyan ka lang, pipicturean kita dyan. Ayan, good morning, good morning. Ayan, isang mapagpalang umaga po sa atin lahat mga Kabicolana. Ayan, welcome back sa ating munting channel. For today's video, ayan, papunta na naman kami sa isang lugar dito sa Barangay 31, Marabeles, Bataan. Mayroon na naman kami natuklasan isang napakagandang lugar at siguradong marirelax ka. Isang magandang ilog na naman ang aming natuklasan dito, kaya aming tutuklasin na naman. Tara guys, samahan nyo kami at puntahan natin ang napakagandang ilog dito. At tayo ay mag-relax muna dahil sobrang init. Ayan, kami naman ay bumiyahe po papunta dito mula San Miguel, Bulacan. Nag-rides kami papunta dito, kaya ngayon dito na kami sa Marabeles, Bataan. Malapit, konting kembot na lang. Let's go! Huli mo yung kambing. Okay, lapitan mo. Lapitan mo yung kambing. Habulin mo. Watching madulas. Ay. Oh. Okay, lakad. Oh. Hindi, sa'yo nga nakapokus to. Hi guys. Oh. Request ko. Lean. Nandito si Mina. No, tara na. Si Ariel walang kano ron. Bagay, naglalaro siguro yun. O, gumay ka pa ng konti ron. Wala na siguro dun. Hanggang doon ko sa may tao do. Asa ako dito na lang. Oh. Ako naman ba yung taas? Yung langit? Kalangitan? Okay. Diyan ka magdaan, dito ako sa taas. Doon ka dumaan. Doon ka dumaan sa tubig. Malalim eh. Basa ka naman, di ba? Yan sa tubig ka dumaan. Tuwalya. Hop, sandali.
Tara doon. Eh, nandun yung ano, yung foreigner na. Sige. Oh, higit, naka-video ka. Lumusong ka na. At ayan na nga mga Kabikulana, dito na nagtatapos ang ating vlog. Maraming salamat sa pagsama ninyo sa amin, sa aming banding dito sa napakagandang ilog. Thank you so much guys. Ayan, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe at papindot ng notification bell para updated kayo sa ating mga ina-upload. Ayan, maraming salamat nga pala sa lahat ng sumusuporta sa aking channel. Ayan, maraming salamat guys. Thank you for watching. See you next vlog. Bye bye guys.